Ayun, di mo pinindot. Eh, si Donita wala na naman boses. Parang puyat kasi nangalakal daw. Ayan, ginising namin siya mga ka-lovelyers. So, pinakakain muna namin siya ngayon. May cream silk yung ano mo buhok mo. Cream silk ba yan, keratin? Ganda talaga ng buhok mo. Para siyang brown, no? Tingnan mo. Ayan, ba? Oh. Kunan mo lang kami tapos magsasalita ako. Dinig naman yan. Ay, di ba na nagpabili ka sa akin ng nagpabili ka sa akin ng red tube. Ito na. Tingnan natin naman hindi ko alam naman ito. Perfect skin all natural. Ito. Pero huwag ko masyado magpapainit dito or ilalagay mo yung sunblock. Ito yung toner. Ito muna. Tapos ito yung pang ayan. Diba pag nagpahid ka na, tapos ito ilalagay mo sa gabi. Ayan night cream. Pero mali pala ako. Hindi ko kasi masyado kabisado to Pag-ilamos ka muna, ito yung sabon. Diba? Pagkatapos ng sabon, gagamitin mo itong toner. Pagkatapos itong toner, okay na lalagay ka sa sunblock. Sa gabi, ganun ulit. Sabon, tapos toner, tapos ito yung pang night cream. Huwag mo laging kakalimutan sa umaga itong itong sunblock. Para, kasi pagka ang tendency niyan, pagka like ka naka-expose sa araw, mangingitin ulit yung mukha mo. Para matanggal yung mga yan, mga ganyan-ganyan mo sa kayo ng mga tagyawan. Parang pumayat ka na naman. Sa puyat? Wala ka ba mabugal? Ito? Kagabi ka nang halakal, kagabi. Kagabi ka nang halakal. Parang napapansin ko sa'yo parang pumayat ka. Siguro sa puyat yan. Puyat. O kalito ko lang po sa'yo? Kanya? Napapansin ko sa'yo pumayat ka siguro sa puyat yan. Alaga mo yung sarili mo kasi diba? Wala naman mag-aalaga sa sarili natin kasi tayo diba? Walang sa atin. Nakishare pa yung wala na nakishare pa yung paro-paro. Bigla may paro-paro may parang dumaan. Ayan yung parang pumayag ka talaga. Ito na sa doon pa pakapako. Ako mamaya kung saan ko lang nakapumita. Magkakain ka, dapat like ka nagpipitas ng kamay. Nakapagising mo sa umaga, magilamos ka, magsabon ka. Ito, pagising mo sa umaga, ang gawin mo para matipid. Diba, bubuksan mo, buksan natin para alam natin laman. Ayan, diba, ito. Gawin mo, sabihin mo ng mag-in. Sa umaga, bilamos ka. Pagka sinabon mo ng ganyan, yun. Tuwing umaga, pagkagising mo, bilamos ka, brush ka, tapos sabihin mo yung buhok mo. Diba? Sabihin mo yung buhok mo. Ganda ng buhok mo yun. Diba? Pagagi ka gigising mo lang. Wala ka ba yung supply? Ay, ano mo na? Ay, ito. Ito yung 15 minutes na.
baby mo para, ano, para, excuse me. Gano'n, para pag mag-birth, excuse me. Diba? Oh, excuse me, gano'n ha. Ano ba ito nasa leeg mo? Ito? Gano'n mo sa, mas. Sinuhot mo. Ang init-init, tumihiga ka doon. O ito itatabi ko to Tabi mo to Wala ka bang bag na nakaganon? Wala. Sige, pagka may titingin ako ng bag mo doon. O yun pinangako ko meron Yan, ganyan. O, ito bag mo. Ito, pinangako ko. Tinigay ko sa'yo Sasabihin mo. Nakasabihin mo, hindi ko. Pinangako ko, hindi ko Ito. Pagka bumalik ako, titingin ako ng bag na body bag. Marami kasi akong bag sa bahay. Pagka bibigyan kita ng bag. Para yung mga gamit mo, yung suklay mo, yung toothbrush mo, lagi mong dala. Diba? Kasi kahit saan ka lagi Kahit saan ka lagi, dito gato. Kahit saan ka lagi, pumupunta diba? Gating ko na Lalo ako rabies. Ganito. Wala kang boses. Huwag ka masyadong muna uminom ng malamig. Hindi niya marinig. Huwag ka masyadong uminom muna ng malamig kasi Tay! Hindi ako masyadong sumisigaw. Babalik na mamaya, babalik yan. Babalik yan. Huwag ka muna uminom ng malamig. Kailan ka pa walang boses? Dalawang araw na? Di ba nagpunta dito si Mark? Mark sa Bunde? Wala ka ng boses doon? Si Bards nagpunta na? Kahapon. Ngayon hindi pa siya pupunta. Basta pagka yung pagkagising mo, mo, saklay ng buhok, diba? Para malinis, tapos ligo ka, maya ligo, pagkakain, diba? Hindi yan mo. Nakahiga ka doon. Sabi mo, hello mga kaibig. Hello nga pala mga kaibig team. Kila Michael Barge, Jun Graho, si Chris Ulo, at saka si Sir Jojo Albasan. Hello po. Kamusta ka na? Puyat-puyat ba? Makeup ko, di ka natanggal. Pag mag-makeup ka, kaya mo minsan turuan kita mag-makeup. Makeup ka. Turuan kita. Ganda kaya ng mukha mo? Ilaw. Diba? Mapayat ka din. Advance, happy birthday. Jojo Alpasan. Advance happy birthday po kay Sir Jojo Albasan. Happy birthday po. Ay! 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 Ano ako? Tayo. Salamat. Ruben. Mamaya bibigyan ko siya, ha? Inom ka ng maraming tubig. Nahawa ka din sa kanya. Ilan ba anak niya? Tay, ilan ba anak mo daw? Oo. Marami. Ilan po ba? Sa asawa ko, 6. Oo. Sa akin, 2. Bali-walo sila. Walo po yung anak. Parang yung isang bilang na. Diba? Kaya huwag mo kalimutan yan.
Pati mo yung mga iba nating vlogger. Ano, hindi pa na makakapagsalta kasi paos. Nakilala mo siya? Kilala mo siya? Ah. Kung si Alice pala, kilala mo na. Ayan na. Sige. Ah, Christina. Sige. Kapit tayo mo dito. Ano? Kaibigan. Nakaibigan mo. Saan ka nakatira? Ganyan. Ah, dito landing? Ang bait bata yun. Ewan ko ngayon mabagtad eh. Mabarkad ka. Oh, gandang bata, no? Ganda na kulay ng buhok niya. Dati, nung maliit yung daganit yan. Kung mag-suot yan ako, hindi kita yung dito. Makikita kita si Pero. Yan din ako. Ah, Nga, mga gandang pa baba. naman. Yeah, maganda. Oh, gandang bata pa naman. Yeah, hi ka, hi. Hindi mo mga dagma. Ganda mo. Ganda mo, ne. Nag-aaral ba yan? Nag-aaral, oh. Garo yan kasi wala ng barkada. Kaya, natigil pag-aaral. Bakit? Parang, Ba't ano bang, ano nag-aaral ka? Ano bang grade mo nung, grade 5 ka natigil ka sa pag-aaral? Pero siguro kung nagtuloy-tuloy ka sa pag-aaral, matalino ka, no? Oo, matalino ka, no? wala na ako. Ay, gusto niyo. Graduate na ako. High school graduate ka na. Ah, oo. Dapat na Wala ka pang ibang damit? Bakit ganyan yung damit mo? lang ganyan. Maraming damit yan. Hindi Mga nilalaban. lovely yours, tignan mo, oh, damit ni Donita, manananggal daw. Hindi nilalaban mga damit niya. Hindi ka ba naglalaban ng damit? Damit ko. Oo nga. Hindi ka Kaya, nag- kapatid niya. mga kapatid niya, magaganda pa Hindi rin. sila. Maganda Kaya naman. magtugyan. Maya-maya maligo ka, ha? Ay, salbahin bakit? Nanakaw yun. Doon ka. Kamayon! Kamayon! Maya maligo ka para fresh ka. Mamaya pag na-interview ka, pag may Ano, wala vlog, kayo dyan. para hindi ka sabihin lang, Parang, para kasi para alam nila na ano na siyempre nalagaan mo rin yung sarili mo, di ba? Na nag-aayos ka, di ba? Hindi nakikita nila na ang dusing mo, ang ano mo, di ba? Para at least kita ka nilang maayos. No? ano yan? Rejuve yan. Kasi pang ano sa mukha kasi sabi niya sa akin, bilan ko daw siya niyan. Gusto daw niya ng pantanggal ng tagyawat. Kaya yan, bumili na ako ng ganyan. Napanood ko pa. Mura lang. Mura lang. 200. Sino yung kaboksingan mo? Kaboksing? Napanood ko yun, ah. Taga ron? Natatawa ako sa boxing yung kahahon. Oo nga. Si Bard kay Bard yan, di ba? Gamit ni Bard. Hi, Michael Bard! O, dito kami kay Donita, Michael Bard. Taka na dito. Basta ganun tinuro ko sa'yo, ah. Ang ganda nito pink, eh, no? Gagandahan ako. Basta sabon, tapos... Bakit? Kulay. Bakit ang kulay? Di ba kulay lang, pero pampaganda yan. Pampaganda yan o pamagalala. Nagaganda ako sa kulay lang. Pero okay yan. Asa na sinelas mo nga pala? Wala ka ba sinelas? Asa na sinelas mo? Hi ka. Yung kaibigan ni Donita Rosso. Pwedeng artista, oh. Yan kamay mo, pwedeng artista, oh. Oh, kaibigan ni Donita Rosso. Payat ka. Wala ka sinelas? Wala ka palang sinelas. Nababasa mo ba?
toner, yung sunblock. Sa gabi, sabon, toner, tapos Alam yung mo. night cream. 2 minuto. Ako kaya kumuta. Oo. O yan, para malinis yung mukha mo. Nakabenta ka ba kahapon? Naubos yung benta mo kahapon? Ano ba tinda mo? Mga talong, sitaw, gano'n, kalamansi. Gusto naman siya. Kalabasa, talong. Kumita ka naman. Peso. 20 pesos. Bakit kumita? Leader, ganun na lang. Gabi lang. Binabasa mo yan. Ayan, binabasa po ni Donita yung nakalagay doon. Actually, matalino to si Donita eh. Kasi nababasa niya, naintindihan niya nakasulat doon sa label doon sa sa Red Tube. Ayan, mamaya gamitin mo na yan para magsimula ka ng Bye-bye. Oh, Ton, ibig sabihin, bulak na. Ano lalagay mo ng bulak? Oo, sa bulak. Oo. Ayan. Ayan. So, dito siya ngayon. Kasi mainit to sa pwesto niya, kaya dito kami ngayon. So, nakihiga lang kami, nakiupo lang kami dito. Ayan nga pala, salamat nga pala sa mga viewers, sa subscriber, sa mga nag-like ng page ko. Salamat. Sa Facebook account ko, salamat sa mga nanonood din doon. Sa mga nagme-message, sa mga OFW, nakapareha ko din. Sa mga basher daw. So salamat po sa mga Po, niyak ako eh. sa lahat-lahat. Bakit ka umiyak? Paano? Rehab na daw ako. Ha? Abi, rehab na yan. Sino may sabi rehab ka? Mga may comment. Oo nga. Siyempre, yung mga tao naman, hindi naman natin mapiplease yan di ba? Siyempre, siguro yung iba, or halos lahat naman gusto mapabuti ka di ba? Kaya, ganun talaga. Basta, Mapabuti. Kung gusto nila mapabuti ako, kaya nila ako sabihan ng rehab. sige, basta ganun na lang. Lahat naman ng tao na nanonood sa'yo, gusto naman halos lahat mapabuti ka. Pati mo naman ang kausap Matino ka bang kausap? Oo naman. Ayan po si Donita na po. So, yun nga po. Salamat po sa mga kapareha ko, mga OFW, sa mga vlogger, sa mga nag-like at nag-subscribe ng channel ko, sa mga tumutulong kay Donita. Salamat po. Sa mga taga-Japan, Malaysia. Meron nga pala akong Singapore. So, meron kasi akong galing viewer ni Sir Michael Bart. So, sabi niya sa akin, sinubscribe niya ako. Salamat po, ma'am. Salamat po sa pag-subscribe ng channel ko. Doon, taga-Japan yun So, salamat po ng marami. Sa mga kapwa ko vlogger, salamat po. Yun. Shoutout nga po pala sa Daddy Jojo Albazang ko. Daddy Jojo, alam po kayo pupunta dito. Ayan kay Sir Jojo, salamat po. Sa mga team Kaibig, kay Michael Bard, salamat ng marami. Daddy Jung Gurao. Jun Graho, Chris Ulo, si Lucky Chan. Hello po. Sabay-sabay pupunta dito. Nalilito ako. Wag daw sabay-sabay na pupunta, sabi ni Donita kasi nalilito raw siya. So, okay. Mas maganda nga yung paisa-isa, no? Lalo na kaya Lilibaro, pagka nandito po yung team Kaibig, po kayo muna makasabay. Ganun. Kay Lilibaro daw, sabi ni Donita, wag daw po munang nakisabay, lalo na pag nandito yung team Kaibig. Wag daw po kayo magtampo, sabi ni Donita. So, salamat po. Hindi pa gumagaling. Sige, pagkano dadala kita ng gasa dyan. Sige, salamat po. Yun po muna. Mamaya-maya uli, update natin si Donita. Ano po? Sige, dyan lang po kayo. Sa mga OFW po, salamat po. Sa mga kapareha kong OFW, salamat po ng marami. Sa mga nagko-comment, salamat. Mga babash. Sa mga nagbabash, salamat po.
Lovely yours po. Lovely yours. Salamat po ng marami. Support din po sa ating love your love. Support po my channel, Lovely Yours Vlog. Thank you po. Salamat. Bye-bye. Bye-bye.